Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karoon na ito na pong pagka-reaksyonan ng si Tiljun Bale Felicilda na i-upload baguhay niyang upload bale ato pagka-reaksyonan niyang iyang kuan o sa mga mahilig diha para kiligin ni magtanaw, kiligon gantahay nga mutanawan para ni sa inyo. Okay? Sige. Ay mo kalimot pag-subscribe sa channel ni Tiljun Felicilda. Mana iyang channel ni bale sa iyang YouTube channel. Kakuan kung naba ni siya Facebook page bale. I'm sure na agad ni i-post mo po niya usahay dito sa Facebook. Sige. Sa mga bago diha nga nakakita sa atong channel karon, wa pa ka nakasubscribe, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakitaan. Okay? Sige. Hindi na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Gwapa po na yan. Babae. Okay. Walang ibang hiling. Subscribe mo kang Tiljun Felicilda. Yan ang kasabot. Ganda naman niya. No. Tingnan mo ang pera dyan, Tewe. No. Wala, di naman sinati, wey. Ala. Tingnan mo ang pera dyan, Tewe. May pera ka dyan, Te? Ha? Te? Hindi ka ba nakasasalita? Te, may nabita akong pera, Tewe. Hingis ako ng pera ba? Baka may pera ka dyan. Nasa ka? Hingisan ako ng pera ba? Baka may pera ka dyan. Okay lang ka? Ako? Okay lang naman ako. Mangingisan ako ng pera. Bibili ko ng pagkain. Ay, wala pa ka nagkaon? Wala pa. Wala pa. Nag-asa dito. Doon sa ano? Sa Tarlac. Alam mo yun pa? Masabtat ko ni mo. Maintindihan naman kita. Okay lang naman, Bisaya Wala pa ka. nagkaon. Hindi pa. Uy. Lang. May pera ka? Di, kahit piso, okay na yan. Bibili ko ng pagkain mo. Ano? Ipalit ang pagkaon. Hakagikuan ba? Ay, 100. Laki naman ito, te. Kadako kay hinatagan ba? Dili mo ko taga Davao. Di ka taga Davao? Hindi. Ay, Davao to dito? Oo. Ay, Davao pala tong lugar na to. Dami naman mga magaganda dito nakikita ko. Dito Gusto natin ka water? Ha? Ano? Gusto ka water? Stop it. Get some help. Tubig? Be? Okay na to? Ay, wag na lang, te. Diyan na lang, te. Sige lang, okay lang. Ay, kukunin ko lang to mamaya. Dito lang to ilalagay. Okay lang. Ha? Pero kukunin ko to mamaya. Dito na lang. Gilid. Teo lang na. Ano Teo? Mapagkilala ko sa'yo. Okay lang. Madumi yung kamay ko, te. Madumi yung kamay ko. Sige lang. Lungon lang, te. Ikaw. Samira. Dahil sa pag-ibig Isa pangana to? tumatiis nang dahil sa pag-ibig. Ganda naman ang pangalan mo, te. Gawi. Ano talaga to, ah? Sa'yo, pang gitara, ma'am. Ay, bili. Pabili na nga ako. Ano yung gipabilin? Iniwan? Iniwan sa'yo? Oo. Iniwan to sa'yo? Ay, okay. Ato pa wag din ni kahibaw siya kay. Nagpa-blown blind lang. Siya kahibaw no. Ay yung naning mga content no. Sige kag kuan sa imong cellphone, sige kag tan-aw sa mga internet. Namagod din sa Facebook o sa YouTube gud. Yung mahibawan gud ngayon nanay siya rog di ka makita no. Pero siya ay ang blind na balik pud gihapon siya. Ano sana naman ba? Hihira man sana. Ay, bili na ako. Hindi ko naman ano yun. Hindi ko naman
Sisirain. Dito naman ako magigitara sa harapan mo. Okay lang. Sure ka? Oh, mag-uupo. Dito lang ako uupo. Uupo ako dito, ganyan. Ayaw, guba dito ba na ko, oh. Hindi nga. Oh, ganyan, ganyan. No. Sige. Sabi, sisirain ko tong gitara na to. Nagjo-joke na ako. Kakantahan kita. Ganda-ganda mo naman babae. Ah, Ilan taon ka na? 20. Ay, 20? Ah, bata medyo pa ka na, kay 20 pa man. Wala. Wala din akong jowa, te. Grabe, bakit maraming single ito sa Davao? Baka dito yung ano ba? Nakatadhana para sa akin. Wala ka dira. Kala ka dira. Kailan yung birthday mo, te? May. May? May? May. Ah, May. Tama-tama, May. Di mo tatanungin bakit tama ang May? Ano, May? May gusto ako sa'yo. Grabe ka hirit na pod. Ang puso kong ito na di Okay. Ilang taon ka na? 20? 20. Ha? Ah, okay. Kakantahan kita, Teo. Be. Sabik ng mahalikan. Mayat ka pat. Grabe naman ito. Huwag mo naman tawanan ito eh. Oh, tawanan. Maayo gid mo uban gid. Lagi kay Frank Manbali. Ay, hindi ka ito sisirain. Sabik ng mahalikan. Mayakap at sayo sa... Oh, grabe, tumatawa talaga siya sa... Boses ko. Wala. Parang sa... Sabik ng mahalikan. Uhaw bali ni uhaw. Mayakap at masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan. Bakit uhaw? Sayaw-sayaw. Bakit ikaw? Hindi bibitaw. Sayaw-sayaw. Laging ikaw. Wala ko. Kala ka oy. Nagpiling uhaw. Uhaw. Tanawanan. Uhaw. Nindot di check tingog yun. Daljun. Mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan ang mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Dapat buhatan na ni mo para kung magkamani ka para makaulit kasi ni mo. Bakit? Anong gagawin ko? Pagkakatirahan ko yung boses ko? Para makaulit kasi hindi mo kakapagadabaw. Hindi. Tarlak na Oo, eh. para napag kay pagkaon. Tira. Hindi ko anan pa gid. Pagkain ka na. Baisan pa gid mga nindot man tingog. Talent, promise. Ikaw sa kuha na kay talent. Talaga? Ganahan. Bakit uhaw, sayong-sayaw, bakit Lahi po kang gawin mo yun sa gusto. ibibitaw, sayong-sayaw. Di, gugustuhin rin. Pag sinabi mong gusto mo, gugustuhin rin kita. Ako'y giniginaw, Grabe, gini. ka rito, dito ka lang sa tabi ko. Wala kang jowa to, no? Wala, lagi. Talaga? Grabe. Sana, okay lang talaga. Sana. Maging tayo. Okay lang yung boses ko. Ang buhay mo. Ha? Grabe, sisirain mo talaga yung boses ko. Pasabot ka, Bisaya, no? Nakakaintindi naman ako ng Bisaya. Kaya di ako mahirapan sa kalisod ba? Ano yung mahirapan sa kalisod? Gabi. Siguro, inaano mo na ako. Hindi ko naiintindihan yung ibang Bisaya eh. Mas mabuti pong kakantahan na lang kita. Kantahan kita, isa pa. Sure. Ha? Tikag-tingog. Sige. Be. Okay. Try natin kumanta ng ibang ano ba. Pagay basang-basa ang Si Leo na puno. Ito'y damang-dama Uy, sa yung akin. Alam ng punong-puno na Nagibidyo. pananabik at ng Ibidyo na naginood siya. pag-alalim
Sa'kin bawat pag-inganak ka, titig lamang sa iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Hahagkanan, Ibidyohan di ganyan nun siya. ka bibitawan, wala na kong mahihiling pa. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. Di siya makatingin tayo. Ikaw at Pwede tanaw pa dito sa kamera ba? Dito sa cellphone ba? ikaw at ikaw. Nindot kay Kagping. Di naman yun nagugustuhan yung boses ko eh. Promise. Ano yun? Dito ang tingog. Ano, maganda yung boses mo. Ano? Maganda yung boses mo. Hindi ko naririnig. Ano? Maganda yung boses mo. Gusto mo na ako? Di maikukumpara araw-araw kong dala-dala pa po ritong panala. Hindi ko talaga naririnig ng maayos. Yung maganda rito ang lugar na to. Anong tawag sa lugar na to dito? Ano, Crocodile Park. Ano yan? Crocodile Park. Crocodile Park? Gaganin na nakadili. Ang daming ano dito. Yung mga butiki, ganun. Botik. Ayan na ba talaga? Crocodile Park. Ano yun? Yung buhaya. Alam mo yan? Buhaya? Yung buhay yung kuya mo, ano? Buhay kuya? No. Buhaya pala. Ano ba yan? Buhaya? May buhaya dito? May buhaya dito? May buhaya pala dito? Oo, Ay, Crocodile Park. Pero nakakatakot naman itong lugar na to. Ano mo okay ka? Bakit madumi ako? Tinulak ako nung kasama ko dun sa basurahan. Kasi naghahanap ako ng pagkain. Ganun. Oh, ipalit nag-food ha. Ipalit yung nag-food ha. Ano? Yung binigay mo? Mhm. Dito ate, ilang taon ka ulit? 20. 20? Ikaw? 18. 18 ka pa? Tinadhana ako sa'yo. Ikaw at ikaw. Alis na lang ako, te. Sige. Ha? Uy, bibili ng guitar. Itong gitara? Iwan ko to. Ibili. Ay, dadalhin ko na lang to. Uy, kasaman ko ano. Hindi to, hindi. Itlog na. Dadalhin. Ikaw na lang dadalhin ko. Alo, si ate, papayag na dadalhin ko. Sige, sasama kita. Ikaw at ikaw. Nakalata. Ano siguro ng babae siguro? Ikaw at ikaw. Uy, Kaya mo? basta dili ka cheater. Uy, dahil, nagluloko pa ba itong ganitong itsura? Grabe ka naman. Sige na nga. Isama na lang kita, mapipilitan ako. Hahanap ka ng maaaya Napugos. Sadyang wala kang magawa Napugos rin eh. Sasayang ng bawat oras sa wala Ate, Sige. dito lang itong gitara, te. Ingat ha. Safe man din sa Davao. Thank you Oh, na. water. Water, oh. Thank you na to, ah. Alis na ako, te. Bye-bye. Bye-bye. Alis na ako, te. Tigil ang gulo sa aking pag-iisip Mula nang tayo'y magpasyang maghiwalay Napapaalam pagkat Kilig yung girl ba? bagay nakapagtataka Bakit yung nanin mo? Hindi po sila makahibaw po day? Na-reveal na. Okay, naman na punta. Grabe ka kilig kayong ban niya. Ang ban lagi pang kilig ha. Magana ko. Grabe po ning yung nanay no. Si yung girl ba di wag nakahibaw gihapon sa ingon nanay. Ano pa blind na baka
Ay, makita mo po nato mga murag inosente siya, no? Kanang aw po nang bali. Wagin siya blind gid siya nga giprank ra siya ni Tiljun ba. Ato mga konpor kay katapusan ka na ulaw pa siya na. Wa siya kaya nga pag-reveal ato nga kuan ni cover pa siya sayang kuan sayang naong giprank ra banday siya. Kumbaga kuan gyapon ta. Nagap ni suraan po gabay po. O gwapa po. Di ba? Sige, di nata magdugay di. Nagtataman. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa atong vlog karon. O sa mga bagod nga wa pa naka-subscribe, ganahan ka subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-komenta ni YouTube sa mga tao nga wa pa kita ni. Okay? Sige. Hangtod sa sunod. Kini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out.